Yo, what's up mga kamekanik? So, ani ata karon diri sa Huwo sa Kahuwo dam truck. So, mag replacement ta ini injector, failure sa fuel. So, ini na mga trouble mga mechanic is as a very simple lang is para sa sa mga mekaniko dyan, ng mga expert, shout out sa inyo. So, ini ako is mabasic ra ng mga troubleshooting. So ato na siya atong i-replace ang injector. Ang failure para ini injector is tulo ka buok. So tulo ka injector ang failure ini. 1, 3 at saka 4. So tanawan ninyo mga kamekanik kung tama ba yung pag replacement ko sa injector. Fuel injector. Overflow talaga yung lagyan natin ewan ko kung anong nilalagay. Meron naman siyang washer pero hindi pa rin dapat yung washer. Kailangan natin lagyan ng tubig yan sa loob. Linisin yung mga dumi niya para pagbalik ng injector wala nang aberya, wala nang problema. Yan naman mga kamekanik na meron naman tayong lagay na washer sa injector pero hindi pa rin sapat, overflow pa rin siya. So kailangan natin na lagyan ng gasket sila kasi ito yung pag ito yung dumidikit yung yun sa loob niya, hindi na siya makapasok yung injector niya, hindi na siya luluwag kasi hindi na siya magiging overflow pa. So yan ang mga simpleng problema lang yan mga kamekaniko. So iwan ko kung ano ba talaga sa inyo ang kasi iba't iba tayong diskarte yan ang nakikita kong diskarte na makakasolba ng problema. So tatlong injector ang na-overflow yan kamekanik. So thank you sa mga nagtuturo sa akin as a mekaniko. So hindi pala tayo expert pero darating yung panahon na lahat ng mga troubleshooting at saka overhauling ay makakaya natin ng walang kahirap-hirap. So shout out, bye bye.